Labis ang tuwang nadarama ng 23 anyos na si Christine Marilo Quinaria matapos na matanggap bilang receptionist sa inaplayang kumpanya sa isinagawang job fair ng Public Employment Service Office o PESO Daraga sa Daraga Community College o DCOMC nitong Webes, July 31. Nito lamang Hulyo nang makapagtapos siya sa kursong Bachelor of Science in Hospitality Management o BSHM. Sinubukan niya lamang daw mag-apply sa job fair sa pagnanais na makatulong na din sa kanyang pamilya. Hindi niya lamang umano akalain na mapapabilang siya sa mga siswertehing aplikante. Actually po, hindi ko naman po ina-expect na hired ako on the spot. Usually kasi ang nire-reply sa akin is tatawagan na lang, ganyan. Tapos hindi ko po na masink in sa utak ko na hired po ako agad. Ayon kay Ray Joseph Lawenco, PESO Daraga Manager, umabot sa mahigit 400 ang kanilang naitalang aplikante habang 15 public at private companies ang nagbukas naman ng pagkakataon sa job seekers habang kabuang 78 ang hired on the spot. Layunin ng opisina ng PESO Daraga na suportahan ang mga alumni ng nasabing paaralan sa pamamagitan ng pagbibigay ng direktang access sa mga kumpanyang naghahanap ng mga kwalipikadong manggagawa. So we have 500 job vacancies. Hindi ko ma-verify, but I think nasa range na yan, yung 500 job vacancies. So, hopefully, majority of those job vacancies ma-fill upan dito sa job fair na ito. Bukod sa DCOMC alumni, binuksan din ang job fair para sa iba pang naghahanap ng mapapasukang trabaho tulad ni Jimboy Tuaso ng Malinaw Albay na pangarap na maging bahagi ng Philippine Army. Habang meron na ganito, kailangan natin itry dahil malay mo kung baka mapasa mo para magkaroon ka ng magandang trabaho at makatulong sa mga magulang. Taong 2024 nang simula ng PESO Daraga ang pag-organisa ng job fair para sa nagsipagtapos na mag-aaral sa DCOMC. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.